Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Islaw. Taong 1997, Kapas, Tarlac. Itong mga panahong ito, kakarating lang nila Islaw sa Kapas. Galing silang Bamban at napadpad lamang sila sa Kapas dahil sa kapatid niyang nagpasyang mamanhikan sa kasintahan nito. Sa kanilang pagdating sa lugar, agad naman silang sinalubong ng pamilya ng babae. Pinagtulungan ng mga itong buhatin ang kanilang mga daladala, kagaya ng mga rekados at mga baboy na nakasakay sa likod ng sasakyan. Sa pagdating nila sa bahay ng babae, hindi naman noon maipinta ang tuwa sa mga mata ni Islaw sa kadahilan ng inaasahan na niyang magiging maganda ang pamamanhikan at kasal ng kapatid niya. Wala rin silang ibang iniisip noon kundi ang makihalubilo sa mga taong naroon. Dahil sa tubong syudad ang kanilang pamilya, kung kaya't hindi sila gaanong naniniwala sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kahit nga kulam noon, tinatawanan lang nila Islaw, pero hindi nila inaakalang darating sa punto na maging sila mismo mabibiktima at makakaranas nito. Sa 2 araw nilang pamamalagi sa tahanan ng babae, meron na siyang napapansing kakaiba. Tuwing hapon may mga nasisipat siyang mga taong mabilis na naglalakad sa labas ng bahay nito. Ayon sa kanya, wala namang kakaiba sa mga taong yon, maliban lamang sa mga suot nitong damit na halos tumakip na sa kanilang pagmumuka. Ang mas labis niya pa noong ikinakabahala, nakikita niya ang mga itong pumapasok sa isang abandonadong bahay malapit sa lugar na kanilang tinutuluyan. Wala siyang ideya kung sino-sino ang mga panauhing yon, pero isa lang ang kanyang nasisiguro: pagmamay-ari ng pamilya ng kasintahan ng kapatid niya ang bahay na nakikita niyang pinapasukan ng mga ito. Noong una, pinili niya yung ipagsawalang bahala, ngunit sa araw na dumaraan, parami ng parami ang mga taong pumapasok sa bahay na yon. Dahil sa mga pangyayari, nagdesisyon na siyang kausapin ng kanyang kapatid ukol sa bagay na yon. Isang gabi, habang naghahapunan sila kasama ang pamilya ng babae, paulit-ulit naman niyang sinenyasan ng kanyang kapatid ukol sa kanyang kailangan. Matapos nilang kumain, agad naman silang lumabas ng bahay para pag-usapan ang tungkol sa kanyang mga napansin. Law, ano na naman ba ang problema? Alam mo naghahanda kami para bukas. Ikaw naman kung ano-ano ang ginagawa mo. Bukas na ang pamanhikan, Law. Imbis na tumulong ka, nagiging pabigat ka pa eh. Galit na wika ng kapatid niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang itinuro ang abandonadong bahay habang sumasagot sa kanyang kapatid ng, "Hindi ba diyan nakakulong yung mga baboy na dala natin? Magmula nang pumunta tayo rito, hapon-hapon ako nakakakita ng taong pumapasok dyan. Hindi ko sila mamukaan dahil nakasuot sila ng talukbong. Ano man ang kanilang ginagawa sa loob niyan, sigurado akong hindi yun maganda." Dahil sa sinabi niya, agad naman siyang iniwan ng kanyang kapatid para bumalik na sa loob ng bahay. Iniwan kasi nito ang mga magulang nilang nakikipag-usap sa pamilya ng kanyang kasintahan ukol sa mga kaganapang mangyayari kinabukasan. Nang makalayo na yon sa kanyang kinaroroonan, wala namang nagawa itong si Islaw, kundi pagmasdan ang abandonadong bahay. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, minabuti niyang magpaabot ng 10:00 ng gabi sa labas habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Yung pamilya niya noon, alam niyang tulog na, habang siya naman nananatiling nakikiramdam ukol sa mga nilalang na inaakala niyang nasa loob pa rin ng bahay na yon. Makalipas pa ang ilang minuto,
Nang akmang papasok na siya sa loob, bahagya naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang liwanag sa loob ng abandonadong bahay. Pagkubli niya sa katawan ng isang puno, doon niya nakita ang 2 taong mabilis na naglalakad papalayo sa lugar. Meron yung bitbit na 2 kawayan na halos hindi naman niya mawari kung para saan yon. Dala ng kuryosidad ni Islaw na nga siyang lumapit sa abandonadong bahay upang tingnan ang kasalukuyan doong nagaganap. Habang binabagtas niya ang daan, maya't maya naman ang kanyang pagtigil upang masigurong hindi siya natutunugan ng mga taong naglalabas-masok sa lugar na yon. Pagdating niya sa gilid ng abandonadong bahay, tahimik naman siyang nagmatsyag upang pakiramdaman kung meron pa bang mga taong nasa loob nito. Nang mapagtanto niyang wala namang tao, doon na niya ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad hanggang sa marating na niya ang likurang bahagi ng lugar. Mula roon, maigi niya nang pinagmasdan ang loob nito para makita kung meron ba doong tao. Ayon sa kanya na, sa loob ng bahay na yon, wala siyang ibang nakikita kundi ang mga kulungang gawa sa kahoy. May mga nasisipat din siya roong nakatambak na dayami na siya namang pinapakain sa mga kabayong nakakulong doon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, hindi nga siya nagkamali ng hinala. Pagsilay niya kasi noon sa kulungan ng mga baboy na kanilang dala, doon niya nasilayan ang 3 lalaking nakatalukbong, may hawak-hawak na sulo, at sa harapan nito, bumungad sa kanya ang baboy na naglululon ng isang buong tao. Sa sobrang pagkagulat noon ni Islaw, hindi niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Dahan-dahan na rin nanlalamig ang kanyang buong katawan dahil sa takot na bumabalot sa kanyang buong katawan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, minabuti niyang lisanin na ang lugar. Habang lumalayo siya sa abandonadong bahay, rinig na rinig niya kung papaano umangil ang baboy na kanyang nakita. Maya-maya pa, nang makabalik na siya sa loob ng silid, pinilit naman niyang matulog, subalit sa kasamaang palad, patuloy na namumutawi sa kanyang isipan ang mga pangyayaring kanyang nasilayan. Kinaumagahan, dala ng matinding antok, maaga na siya noong nagising. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, agad naman niyang napansin ang mga boses ng taong abalang-abala sa mga gawain. Sa paglabas niya ng kanyang silid, doon bumungad sa kanya ang kanyang pamilya na nagluluto ng mga putahe. Bawat isa sa mga ito, merong kanya-kanyang torno upang masigurong magiging matiwasay ang magaganap na pamamanhikan. Sa pagsapit ng 10:00 ng umaga, nasipat ni Islaw ang mga letsyong malapit ng maluto sa baga. Habang pinagmamasdan niya ito, muli na naman siyang binalot ng takot sa katawan matapos niyang maalala ang kanyang mga nasilayan noong nagdaang gabi. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng matinding pagkahilo hanggang sa dumating ang puntong unti-unti nang nandilim ang kanyang paningin. Pagkaraan ng ilang oras, nanumbalik ang kanyang wisyo kung saan natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang kubo kasama ang matandang lalaking nakatayo sa kanyang harapan, nagdidikdik ng mga halamang gamot. Pagsilay nito sa kanya, agad naman itong itinigil ang ginagawa nito habang nagwiwika sa kanya ng, "Oh, kumusta ka, iho? Mabuti naman at nagising ka na." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinanong ang matanda ukol sa mga nangyari. Ayon dito, 2 araw na siyang tulog at hindi na humihinga. Yung mga magulang niya, tuwing hapon lamang siya binibisita, alinsunod sa nais nitong mangyari. Pagtatapat pa ng matanda sa kanya, malakas ang kutob nito na meron siyang nakitang kagimbal-gimbal na pangyayari bago siya dapuan ng ganoong sakit.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, muling naalala ni Islaw ang baboy na lumulunon ng isang buong tao. Dahil dito, agad naman niya yung inilahad sa matanda na siyang naging sanhi upang mapamura yon sa kanyang harapan. Matapos nitong magmura, dali-dali naman yung tumungo sa isang silid na para bang meron itong kinuha. Pagbalik nito sa harapan niya, pinasuot siya nito ng kwintas na merong palawit na krus na ayon sa matanda, magsisilbing pangontra ng wisyo at katawan niya. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, doon na inilahad ng matanda sa kanya ang maaaring nangyari kung bakit siya nawala ng malay sa loob ng 2 araw. Alam mo, Islaw, maswerte ka pa rin kahit papaano. Yung baboy na nakita mo noong gabing yon ay ang nilalang na tinatawag naming pagang. Isang uri ng nilalang na ginagawang imbakan ng mga aswang para manatiling sariwa at hindi nabubulok ang kanilang mga pagkain. Isa rin yun sa kanilang mga pamamaraan para hindi ito maamoy ng mga balbal at para makaiwas na rin sa anong komprontasyon. Punong-puno ng laso ng pagang, kaya sa tulad mong nagkaroon ng malay sa loob ng 2 araw, maituturing ko itong swerte. Paglalahad ng albularyo sa kanya. Dagdag pa nito na maaaring nanginginain lang ang mga aswang sa lugar na yon noong mga panahong nakita niya ito. Ayon pa sa matanda na kapag gumaling na siya, iwasan niyang pansinin ang mga bagay-bagay na nakakakuha ng atensyon niya. Kinahapunan noong mismong araw na yon, nagpatuloy ang kanilang panggagamot. Kahit papaano, nagiging kampante naman siya, lalo pat unti-unti na niyang nararamdaman ang pagbalik ng lakas niya. Sa pagsapit ng takip silim, bahagya naman silang natigilan matapos nilang marinig ang pagkatok ng mga kadugo niya. Pagpasok nito sa loob ng bahay ng matanda, doon bumungad sa kanya ang kanyang kapatid na animoy iretableng nagmamasid sa kanya. O Islaw, gising ka na pala. Salamat sa iyo ha. Hindi naging maganda ang tagpo noong nagdaang araw. Paano ba naman kasi? Yung mga pinaggagawa mo eh. Wika nito paglapit sa kanya. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, agad naman niya yung pinaalalahanan na huwag magsasabi ng masasakit na salita. Inilahad din ito, hindi kasalanan ni Islaw kung bakit yon ay nawala ng malay. Pagkarinig naman ng kanyang kapatid sa sinabi ng albularyo, wala naman yung nagawa kundi tumahimik. Bago pa man sumapit ang gabi, pinahintulutan na siya nitong umuwi. Nang akmang papaalis na sila sa tahanan ng matanda, kabilin-bilin na naman ito sa kanya, wag nang bumalik sa lugar na yon. Iwasan niya ring pansinin ng mga panauhing may mga talukbong sa kadahilanang hindi ito makakabuti para sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, nakabalik na nga sila sa bahay ng kasintahan ng kanyang kapatid, kung saan doon bumungad sa kanya ang mga taong naghahanda para sa magaganap na kasal kinabukasan. Kahit nanghihina pa si Islaw noon, pinilit niyang gumalaw para tumulong. Medyo nahihiya na rin kasi siya sa pamilya ng babae, lalo pat siya lamang roon ang bukod tanging hindi pa nakakatulong sa mga gawain. Sa paglalim ng gabi, kahit hindi pa gaanong nasa kondisyon ng kanyang katawan, pinilit niyang magbalat ng mga gulay na gagamitin nilang rekados. Kasama niya noon ang kanyang ina na siya namang nagpaalala sa kanya na magdoble ingat para hindi na maulit ang nangyari noong nagdaang araw. Mariin naman yung tinandaan ni Islaw alang-alang sa kasal ng kanyang kapatid. Matapos nilang gawin ang kanilang mga gawain, minabuti na nilang magpahinga bilang paghahanda kinabukasan. Sa pagsapit ng umaga, kahit papaano, lubos namang nagpapasalamat si Islaw dahil naging maayos ang lahat. Hindi ang grande ang kasal ng kapatid niya,
Tama lang. Pastor lang din ang nagkasal dito, buhat sa iba ang relihiyon ng babaeng naging kaisang dibdib nito. Ayon kay Islaw, matapos ang ritual sa pagpapakasal, agad namang dumami ang tao sa bahay ng babae. Kahit hindi imbitado, pumunta roon para makikain. Wala namang problema sa ganoong estado, ngunit habang dumarami ang hindi inaasahang bisita, meron namang unti-unting napapansin si Islaw na kakaiba. Hindi niya mawari pero may iilan siya roong panauhing nakikita na parabang iba ang mga anyo. Bukod kasi sa wala yung kanal sa ilong, hindi rin yun makatingin sa kanya ng diretsyo. Rinig na rinig niya rin ang malalalim na paghinga nito, maging ang baho ng kanilang mga katawan. Ayon kay Islaw na, sa halos humigit 100 kataong dumalo sa kasal, may 10 siyang nakita roong kakaiba. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na hindi yon mga pangkaraniwang tao. Kinagabihan, habang nagkakasiyahan ang lahat, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang magmasid. Kahit marami ang nagyayaya sa kanya noong uminom, hindi niya yun pinauunlakan sa kadahilan ng nakatuon ang kanyang wisyo sa pagmamasid ng mga taong kakaiba sa kanyang paningin. Sa paglalim pa ng gabi, lasing na ang karamihang taong nagkakasiyahan sa labas ng bahay. Pagsilay sa kanya ng kanyang kapatid, agad naman siya nitong sinenyasan na lumapit. Islaw, pakuha nga ako ng 2 bote pa ng alak. Bilisan mo ha, mauubos na itong iniinom namin dito. Wika ng kapatid niya paglapit sa kanya. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang pumasok sa loob para sundin ang utos nito sa kanya. Pagdating niya noon sa kanilang kusina, dahan-dahan naman niyang hinanap ang alak hanggang sa bigla na lamang siyang makakita ng muka sa mga kawayang nagsisilbing dingding ng kusina. Napakalalim ng hininga nito habang nanlilisik ang mga mata nitong nagmamasid sa kanya. Dala ng matinding pagkagulat noon ni Islaw, agad naman niyang nabitawan ang hawak niyang alak, sabay atras papalayo. Pinilit niya noong sumigaw pero walang tinig ang lumalabas sa kanyang bibig. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon niya nasilayan kung papaano tumagos sa kawayan ang napakapula nitong dila. Nababalutan din yon ng napakalapot na likido habang dahan-dahan yung humahaba papalapit sa kinaroroonan niya. Paglapat ng dilang yun sa kanyang pisngi, nilaway-lawayan nito ang kanyang pagmumuka, maging ang loob ng kanyang bunganga. Maya-maya pa, bigla naman siyang inutusan ng nilalang na yon na lumapit sa siwang ng dingding. Pagkarinig naman ni Islaw sa sinabi nito, gulat naman siya nang bigla niyang mapansin ang animoy pagsunod ng katawan niya. Habang humahakbang ang kanyang mga paa papalapit sa nilalang na yon, pilit naman siyang humihingi ng tulong, subalit sa kasamaang palad, para siyang naging isang pipi na halos hindi makasambit ng kahit isang kataga. Mabuti na lang, nang medyo malapit na siya sa kinaroroonan ng nilalang, biglang dumating ang kapatid niyang kanina pang naghihintay sa kanya. Nadatnan siya nitong nakatayo sa harapan ng dingding na parabang isang estatwa. Paglapit nito sa kanya, agad naman niyang naramdaman ang isang malakas na batok habang nagwiwika yun sa kanya ng, Ano ba, Islaw? Hindi mo ba narinig ang sinabi ko sa iyo kanina? Asan na yung mga alak? Kanina pa kami doon naghihintay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tulala naman niyang itinuro ang mga bote ng alak na nakakalat sa lapag. Nang masipat naman yon ng kanyang kapatid, padabog naman itong kinuha habang nananatiling walang imik. Sa paglabas nito, doon pa lamang naramdaman ni Islaw ang pagbalik ng lakas ng kanyang katawan. Pagtungtong ng 2:00 ng umaga, patuloy pa rin ang pagsasaya ng pamilya nila. Si Islaw noon
Kasalukuyan pa rin naroon sa kusina, maiging pinag-iisipan ang mga nangyari sa kanya. Kahit nais niya na noong magpahinga, tila bang hindi pa rin nakakaramdam ng antok ang katawan niya. Sa pagsapit ng 5:00 ng umaga, habang nagpapahinga ang lahat ng tao sa bahay nila, dahan-dahan na siyang tumayo para tumungo sa kanyang silid. Pagdating niya sa kanyang higaan, nanghihina naman siya roong humiga habang patuloy pa ring pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Akala ni Islaw, doon na magwawakas ang lahat, pero nagkamali siya. Nang akmang papapikit na siya, muli niyang nasilayan ang nilalang na harap-harapang nagpakita sa kanya sa kusina. Kasama nito ang isang baboy na kulay itim na halos kasing taas na yon ng isang matandang kambing. Napakataba na rin ito at para bang humigit 10 taon na yung inahin. Dahil sa kanyang mga nakita, muli na namang nanigas ang katawan niya na siyang naging sanhi upang hindi na naman siya makagawa ng ingay kahit anong gawin niya. Ayon kay Islaw, na ang kanyang nakita noong mismong oras na yon ay isang matandang babaeng nakasuot ng talukbong. Bagaman natatakpan nito ang kabuuan nitong anyo, kitang-kita niya ang naglalaway nitong bunganga. Pagbaba ng nilalang na yon ng talukbong nito, doon tumambad sa kanya ang pagmumukha ng isang matandang babae na merong napakatangos na ilong. Kulukulubot ang pagmumukha nito at meron yung napakaitim na labi. Pagbuka ng bunganga nito, agad namang umalingasaw sa kanyang harapan ang halos nakakausog sikmurang baho ng hininga nito. Ikaw pala yung nakakita sa amin. Anong pakiramdam, iho, na makita mo ang alaga kong lumululon ng buong katawan ng tao? Dahil sa mga nasaksihan mo, hindi kita hayaang umalis ng basta-basta sa lugar na ito. Nagaangil na wika ng matanda. Nang marinig naman ni Islaw ang sinabi nito, nanginginig naman ang kanyang kamay na humawak sa kwintas na ibinigay sa kanya ng matanda habang pinipilit niyang magsalita. Subalit kahit anong gawin niya, bigo pa rin niyang mapangibabawan ang takot na bumabalot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, mas lalo pa siyang nakaramdam ng matinding kaba matapos niyang masilayan ang matandang nagluluwa ng isang buhay na alupihan. Paghawak nito sa insektong yon, inalisan niya yon ng mga galamay, sabay hati nito sa 2. Pagtulo ng likido ng insekto, persahan niyang ipinakain sa kanya na halos hindi naman niya nagawa pang matanggihan. Pagpasok ng alupihan sa kanyang sikmura, napapikit na lamang siya habang pinakikiramdaman yung unti-unting bumababa sa kanyang lalamunan. Matapos ang mga pangyayari, muli naman niyang iminulat ang kanyang mga mata. Subalit pagsilay niya sa paligid, hindi na niya nakita pa ang matanda. Makalipas pa ang ilang oras, kasalukuyan ang naghahanda ang kanilang pamilya para bumalik sa lugar nila. Nang mailigpit na nila ang kanilang mga gamit, agad naman silang nagpaalam sa pamilya ng dalaga, pagpapakita ng kanilang respeto sa pamilya nito. Sa paglipas ng mga araw, halos hindi na alam ni Islaw ang kanyang gagawin. Alam niya kasing merong ginawa sa kanya ang huklubang yon, pero sa pagkakataong ito, wala na siyang malalapitan pang albularyo. Ang tanging ginawa na lamang niya noon ay isikreto ang mga nangyayari sa kanya upang hindi na yon magdulot ng karagdagang problema sa kanyang pamilya. Tuwing hapon din, pasimple siyang bumibisita sa simbahan para manalangin at humingi ng gabay sa Diyos na kanyang pinaniniwalaan. Awa naman ng Diyos pinuno, ilang linggo na noon ang lumipas, wala namang nangyaring kakaiba sa kanya. Yung kwintas na ibinigay ng albularyo sa kapas, napansin niyang unti-unti nang nagkukulay itim hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung rumupok tapos naputol.
Alam nyo, Pinuno, pagkaalis ng kwintas na yon sa kanyang katawan, hindi niya na ito nakita pa. Wala na rin siyang naramdamang pang kakaiba sa katawan niya na parabang walang naging epekto ang pinakain sa kanya ng nilalang noong minsan silang nasa bahay ng asawa ng kapatid niya. Magmula noon, labis-labis naman niya yung ipinagpasalamat sa kadahilanang naniniwala siya na kung hindi dahil sa kwintas na yon, maaaring matagal na siyang namatay. Lumipas pa ang maraming taon. Kahit papaano, nabuhay naman ng normal itong si Islaw. Wala rin siyang naging komplikasyon sa kanyang katawan na merong kaugnayan sa pinakain sa kanya na alupihan ng isang aswang na napapabilang sa lahi ng Pagang. Okay, opinyon ko sa kwento. Pagang. Sa tanang buhay kong pagkukwento rito sa channel ko, tsaka sa mga naririnig ko ng kwento sa mga manginginom o sa kung sino mang mga antingero, ngayon ko lang narinig tong salitang pagang, tsaka itong lahi nitong pagang. Ang galing, no? Meron palang ganun, parang imbakan siya ng mga aswang ng pagkain, pero buhay. Diba kadalasan naririnig natin, iniimbak ng mga aswang yung pagkain nila sa ibang kwarto, balon, o kadalasan nga, diba, sa mga banga. Pero ito, iniimbak nila sa hayop. Diba? Pero ang pinagtataka ko lang, no? Kasi, yung mga baboy, dala yun ng pamilya nila Islaw. Tapos, kung saan kinukulong yung mga baboy, doon nakita ni Islaw yung pagang na nilulunod nga yung, ewan ko ba, kung isang buong tao ba yung nilulunod o yung mga baboy na nandoon. Diba? Parang ganun no? So, araw ng kasal, syempre, malamang sa malamang, kakatayin nila yung mga baboy na nandoon. Diba? So, ano kaya? May nakatay kaya silang pagang? O hindi naman kaya, nakalaan talaga yung bahay na yon para sa pagang. Tapos, hindi nila kinakain yung mga hayop na nandoon para nga makapag-blend in sila. Diba? Yun yung nakikita ko rito na paglilinaw lang sa mga, alam ko magiging tanong nyo rin sa mga isipan ninyo. Pero overall, sobrang swerte ni Islaw kasi nabuhay pa siya. Kung iba-iba yan, malamang sa malamang, patay na kaagad tsaka hindi siya palalabasin ng teritoryo ng pagang. Kasi nga parang ayaw i-expose ng pagang yung lahi nila sa ibang tao. Yun lang yung nakita ko sa kwento. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.